Hi everyone! Ngayon, maglalaro si Aldin ng kanyang mga laruan. Si Jollibee. And meron siyang si Paw Patrol. Kulang na lang. Kunti na lang yung kanyang Paw Patrol. And si Luigi. Hi Luigi! Meron pa siyang isang Luigi. Dalaw sila Luigi. Sino to? Si Marshall. Si Marshall, Big Marshall, and Small Marshall. Ito? Ha? Ito, sino to? Si Chase. Hi, Cheese! Yung girl. Sky. Hi, Sky! Wow! Hi, McQueen! Hi, McQueen! Ano yung sinasabi ni McQueen? Gotcha! Hindi kinino. Live McQueen. Ano? Mamaya, bibili tayo ng sounds. Live McQueen. Go, Chow! Yeah, chalk. Ito si Ryder, oh. Hi, Ryder! Paw Patrol! Run the boat. Naiga lang si Ryder. Okay, ayos natin naman. Ayos natin yung Jollibee. Natin yung Hello, Jollibee! hello. Call 87000 Jollibee Delivery! Diba? Absolute. Ito. Anong kutsilo? Ito. Ba't isa na lang yung bus? Wala. Saan yung ibang bus? Wait lang. Aanap ko sandali, guys. Wait lang. Aanap ko muna yung bus. Yay. Okay guys, let's start it. Wait lang. Ma-pili ko naman. Yung blato. Okay, sunod natin. Ano yung sunod natin? Ang choo-choo train. Fell out. Wow! Wow, naman si Jollibee. Nabangga ng choo-choo train. Okay, sunod naman. Anong gusto natin? Si Mario. Si Luigi. Brother ni Mario. Ito yung nasa spinner siya. Habang sumispinner. Tingin? Lang. Saan pinipindot? Ito. Hindi na napipintod siya. Mabagal siya na pipintod. Okay, masaya. Ano Si Jollibee the Magician. Kaso, hindi siya. Mayroon siya pintod dito eh. You know? Mami, pintod siya ito. Si Jollibee. Eh, Mami, pintod. Anong tawag dyan? Jollibee bowl. Ano? Siya pintod. Guys. Ano? Ito yung pintod. Kasi nagala yung kamay niya. Oh. Nagala yung kamay niya. Ito yung pintod. Tapos, ito naman, Magic Jollibee, may pintod siya din, ano. Kasi nasira na siya. Okay, tapos, ang nalalaw natin. Oh, ito. Ano yan? Jumping. Ang pangalan niya? Jolly Wolf. Boing!
luluto naman tayo ng Vegetable. vegetable. Okay, kuha muna tayo plato guys. Ng lawan. Wait lang guys. Good job. Okay guys. Nakita naman ako. Nakita na ako ng plato. Kasi naluto si mama doon. Ng adobo. Na mahilig kayo sa adobo. Choo-choo. Nakukuha na ako ng plato guys. Nakukuha na ako plato guys ha. Ano yung choo-choo? Okay. Let's look at now. When? Ampalaya. It's a vegetable. Vegetables. Wow. Wow! Wow! Ganda dito! Nahulog. Fell down. Fell down. Next. Pumpkin. Patingin. Ano yan? Pumpkin. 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 Kulay. Orange. Orange. Wow. Kumakain ka niyan. Talaga? Yung ano na lang. Yung ampalaya na kakain ko. Ampalaya. Kailangan broccoli. Ano yan? Green. Ano? Broccoli. Broccoli. Anong kulay? Green. Green. Broccoli color green. Sunod naman. Alam pa guys. Ano yan? Mushroom. Mushroom. Color Brown. brown. May halo siya white. Almost there. Uh-oh. Ano yan? Corn. Color Yellow. yellow. Kasi may ano siya eh. Yellow color, yellow May color. green naman siya eh. Where are you? May green naman sa ano. Yung balat niya green. Nice one. And the last one, ano yan? Oh, nahiwa na siya. Asa ng asa ng ano niyan? Kahati. Anong vegetables yan? Eggplant. Color Purple. purple. So magluluto ka na. Okay. Yay! Magluluto ka na. Dito. Hindi dito. Kasi ito yung gusto ko dito. Dito daw siya magluluto sa kanyang car. Oh my ito, God. ito yung ano. Ito yung ano ko. Ano yan? Seasoning? Kutsilo? Kutsilyo. Asa sira na? Luto na yan? Ah. Okay. Let's eat. Tikman nga natin. What? Okay, tikman mo na. Lang, lagyan pa natin ng ano. Pepper. Pepper. Salt pepper.
already done. Let's eat. Okay. Naiwan ko pa yung kutsala. Kutsara. Kutsara. Kutsala! Ito yung kutsala ko. Kaso kutsilo mo naman siya eh. Tingin ang kutsara mo. Oh, ba't nangyari sa gunting mo? Na walang... Okay, let's eat. Patikim nga. Yum, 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 yum. Tasty. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. So Salt! delicious. Salt! Salt, what's this? Water. Mahanghang! I don't like it. Why? Vegetable is good for your health. Mama, need to pwede help. kunin. You need to eat vegetables. Mana yung naiwan niya? Balik naman natin. Nabangga. Tinan mo nga. Matin mo yung monster truck. Tama. Bang! Basag. Hello, monsters. Monster truck. Monster truck. Nilagay ko na. Hey guys. Na-ice natin. Wait a minute. Kailangan. Oh no. Bakit? Ito ba? Sa Jollibee. Nandun ba si Jollibee? Bilang sarap. Sala? Ito, mata mo, may dalaw... Tama yung buhok nila. French fries. Dalawa sila french fries eh. Okay. Ay. Temper. Naiiga lang siya. Okay guys, naiga si Ryder. Kasi napagod na siya. Guys. Okay guys, temper eyes lang. This. Okay, guys. Masakit yung ipin ni Papa. Skeletal monster truck. Wala nang gulong. Hey guys. Mabi the ice cream. Ice cream. Okay guys, kakain muna ako ice cream. Natidenta si kuya doon. Ang ice cream. Mabi the ice cream. Bye guys. Bye, guys. See you next our video. Thank you for Don't forget to subscribe our thumbs video up and click a bell and for click more videos. and more Bye. videos and click a bell. Bye!
YouTube channel.